Hi! Welcome back to my YouTube channel. This is Bin your Dong Bisaya at your service. So mga kadong Bisaya, ang pag-uusapan natin ngayon ay about sa kung paano natin masugpo yung COVID-19. Alam nyo mga kadong Bisaya, ang COVID-19 ay hindi natin siya nakikita sa mata, hindi natin siya naamoy, hindi natin siya nahahawakan, kundi ang bakteryang ito ay traidor, kumbaga traidor na sakit. Pero mga kadong Bisaya, para natin to masolusyonan, syempre, of course, kumain muna tayong ng mga masusustansyang pagkain, vegetable, mga ganon, gulay, prutas, di ba? At saka, of course, uminom tayo ng vitamin C na para madagdagan yung ating immune system, para mas lumakas yung immune system natin. And pangalawa, huwag tayo magpuyat, matulog. Wag nyo lang akong gayahin na kasi tingnan nyo yan yung eyebags ko. Huwag nyo gayahin yan. So, ayun lang mga kadong Bisaya. So, yung gawin natin, matulog, in the morning, mag-exercise. Kung ano yung mga kaya mong exercise, walking, running, jogging, set up, kung ano pa naman mga exercise na pwede natin gawin. Di ba mga kadong Bisaya? Kung tutuusin mga kadong Bisaya, sa ibang bansa, meron na silang mga gamot, no? Actually nga, 'di ba? So napansin niyo yung kay Raffy Tulfo, yung nangyari doon sa isang episode na kanyang itinampok sa kanyang programa, na meron naman ng palang mga medicine like tablet, capsule na mas mura at mas effective, no? Epektibo naman din siya at saka actually very safe naman din pala siya na pwede natin gawing panglaban sa COVID-19, which is hindi natin kailangan gumastos ng mas malaki. As per sa napanood ko po yun mga kadong Bisaya. And mga kadong Bisaya, yung mga for example nagkaroon ka ng COVID-19, wag kang mahiya, di ba? Huwag mo siyang damdamin, kundi ano mo siya, labanan mo yung sakit na yan. Kasi si COVID ay COVID lang siya. Tayo yung mga Pinoy, tayo ay karapat-dapat na mas mabuhay ng mas matagal dito sa ibabaw ng mundo, di ba? So, ang COVID ay COVID lang po yan. So, maraming remedies. Maraming solusyon para dyan, para gumaling tayo mga kadong Bisaya, di ba? Sabi ko nga, uminom ng maraming tubig, masustansyang pagkain, gulay, prutas, no? Ano pa ba sabi ko? Mag-exercise, running, walking, di ba? Jogging, depende yan sa kung ano yung saan ka mas fit. Basta ang importante doon, yung kalusugan natin ay hindi pababayaan mga kadong Bisaya, di ba? And aside from dyan, mga kadong Bisaya, sana ay ma-enjoy ka na most from 100%, di ba yung pinaka ano nila talaga 70% ng Pilipino ay maturukan na ng bakuna, at least para nandun na tayo sa merge ng ano ba sabi ng DOH, kumbaga nandun na tayo sa basta ganun na yun. And of course mga kadong Bisaya, bago tayo lumabas, yung face mask kung pwede, mag-ano ka ng face mask, dalawa, para sigurado talaga siyang very safe. Face shield, alcohol, sanitizer, pag pupunta ka sa labas, pag dadating mo ng bahay ay what do you call this? Magpa-disinfect ka kung galing ka sa labas, maghugas palagi ng kamay, lahat ng mga pwedeng gawin natin. Kasi itong nagka-COVID na to, parang dito yung parang dito na natin na kailangan natin maging malinis. Unang-una sa katawan, sa sarili mo, pangalawa sa bahay, di ba? So yun yung mga naging cause and effect ni COVID-19, di ba? Pero COVID lang yan, may solusyon at may katapusan din yan. Kasi nga, di ba, noong unang panahon nagkaroon din ng pandemic na marami din ang namatay
'Di ba? Pero thanks to God at sa awa ng Diyos, yun po ay nawala, 'di ba? Yun ay nabigyan ng solusyon, nabigyan ng cure. So I think itong pandemic na ito, I think this is the greatest happened pandemic in the world, 'di ba? So English yun. Kaya wag kang ano. So ito yung kailangan nating bigyang pansin, 'di ba? Sumunod sa mga protocols ng ating government. Napakadali lang naman yan when it comes to COVID talaga. Although hindi lang natin siya nakikita, kaya we must prepare already kung ano man yung mga sa susunod pang mga mangyayari sa ating mga kaibigan. And of course, para dun sa mga nag-positive, huwag mapanghinaan ng loob. Mag-pray at kumain ng mga masustansyang pagkain. Kasi darating at darating, matatapos din yan. 'Di ba? So, ayan mga Kadong Bisaya, sana po ay may natutunan kayo sa aking simpleng pagbibigay sa inyo ng kahit papano ay mabigyan ko kayo ng parang nagham. Hindi, para mabigyan ko kayo ng kunting kaalaman about lang sa COVID-19. Kasi of course, lahat naman tayo may kaalaman. But, you share what you have on your mind. Share to help other people. Diba? So, napapa-English na tuloy ako mga Kadong Bisaya. So, anyway, thank you so much sa mga nag-subscribe at sa mga hindi pa po nag-subscribe. Please subscribe my YouTube channel, it's Dong Bisaya. And don't forget to click the notification bell para updated po kayo sa mga videos na ina-upload ni Dong Bisaya sa aking YouTube channel. And thank you so much. Ingat po kayo palagi and always be put on your mind and on your heart that whatever it happen, God will provide and will take care of us. Okay? And always pray to God. That's all. Thank you and mabuhay po tayong lahat mga Pilipino. Ayan mga Kadong Bisaya. So biruin nyo mga Kadong Bisaya, no? Sa pandemic ng COVID-19, so we almost 1 year and a half, no? Malapit na tayo mag 1 year and a half sa COVID-19. Last year March ata tayo diba, nagkaroon ng ECQ. So ngayon nagkaroon na naman ng ECQ. Sana ay after nito ay hindi na tayo magkaroon ng ECQ at mabawasan na po yung mga nagpa-positive at saka yung mga gumagaling, at sana ay dumami na po yung gumaling. And of course mas marami pa yung matest, kasi pag mas maraming matitest, ibig sabihin mas marami yung malalaman ng ating government na kung sino yung positive at saka kung sino yung hindi. Pero mas maganda talaga kung magkakaroon tayo ng vaccine, kasi ang vaccine ay napakalaking tulong sa atin na para kahit papano ay lumakas yung ating immune system at mababawasan, no? Pag nagkaroon tayo ng COVID, mababawasan or may iwasan yung pagiging malala ng sakit na yan. So sana Lord, bigyan mo kami ng lakas at spiritual sa ating sarili na ito'y malagpasan ng bawat Pilipino, at always faith on God. Yun lang naman kasi alam mo, kung hindi ka magtitiwala sa Kanya sa taas, kung hindi kayo magtitiwala sa taas at sasabihin nyo lang na nasaan na siya ngayong kailangan ko siya, wag ganon. Always, kung wala kang magsakit, wala kang pinagdadaanan, dapat hindi mo palagi siyang sisisihin. Or hindi ko sinasabing sisisi nyo, hindi. Kumbaga, sa mga iba lang to, na wag nating sisihin, Lord, bakit ganito yung nangyari sa akin, sa'yo, or kung sino man. Kasi lahat talaga yan pagdadaanan natin. Binigyan niya tayo or dumating na pagsubok sa atin. Pero yung pagsubok na yan ay kaya nating bigyan ng solusyon. Kaya natin siyang bigyan ng solution na tayo mismo yung makakasolve, 'di ba? Kaya nga sabi nga, may kasabihan nga palagi na pag binigyan ka ng problema there is always a solution for that. So don't worry.
lahat yan may solusyon. Di ba? Yung lahat ng binigkas ko puro solusyon. So, anyway, stay safe, stay healthy, wear mask, yun lang. Mas malaking ano yan, factor, no, na maiwasan natin si COVID-19. At yun mga kadong Bisaya, sa mga nasabi ko, sana ay may napulot kayong konting aral at sana ay sumunod tayo sa lahat ng mga protocols na alinsunod sa ating government o di kaya sa IATF, di ba? So always pray to God and God will give us a heal, di ba? So maraming salamat. Stay tuned mga kadong Bisaya. Ay mga kadong Bisaya pala, ano? Salamat sa lahat ng mga nanonood ng videos ko kasi kahit papaano may nanonood. Yung mga hindi nanonood, sige, okay lang. Hindi. Thank you. Maraming salamat kasi nang dahil sa inyo ay unti-unting nakikilala na si Dong Bisaya. Pero yung si Dong Bisaya dati, nag-start lang ako na subscriber ko ay nahirapan na nga ako noon maka 100 subscriber eh. So, nung naka 50 subscriber ako, sayang-saya na ako noon. Lalo pa nung naka 100 subscriber ka. Kasi, pag maka 100 subscriber ka, i-congratulate ka ni YouTube team. Oh. So, nung naka 100 ako, nag-message si YouTube sa email ko. Sabi niya, congratulations, welcome to the YouTube team. Ganun. O, di yun pa lang. Doon pa lang na-motivate na ako. Na-motivate na ako kaagad na, ay, sana maka 1,000 subscriber ako. Paano ba gagawin ko? Kasi, ang subscriber talaga is mahirap din naman talaga siya, lalo na yung watch hour. Diyos ko po Lord, mangitim ang ano mo dyan. Pero anyway, diba nang usapan natin, stay safe, God will help us and protect us in every time. Thank you Lord.